Magandang araw! Nandito na naman tayo upang mag-aral ng math. Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa tatlong statements na related sa conditional statements. Ito ay ang converse, inverse, at contrapositive statements. Yung unang statement natin ay yung converse statements. So, yung converse of a conditional statement ay nabubuo sa pamamagitan ng pagpapalit ng posisyon ng hypothesis at ng conclusion. So, ang conditional, in math form, pwede natin siyang i-represent as if P, then Q, at ang converse, if Q, then P. So, let's have some examples. So, conditional statement natin, if you live in Laguna, then you live in region 4A. Pag ginawa natin itong converse, sasabihin natin, if you live in region 4A, then you live in Laguna. Mapapansin natin na yung conditional statement natin ay true. Totoo naman na kapag nakatira ka sa Laguna, automatic nakatira ka sa region 4A. Pero mapapansin natin na yung converse natin ay false. Kasi, kahit nakatira ka sa region 4A, hindi ito nangangahulugan na nakatira ka sa Laguna. So, nangyayari yun, no? Ang converse statement ay nagiging false. So, careful tayo sa mga statements na ganito. So, let's have another example. So, conditional natin ay if you are a lawyer, then you pass the bar exam. At ang converse ito, if you pass the bar exam, then you are a lawyer. So, dito mapapansin natin na true yung ating conditional statement at true din yung ating converse statement. Kapag ang conditional statement at ang converse nito ay parehong totoo, ang statements ay pwede nating pagsamahin upang makabuo tayo ng biconditional statement. Pag sinabi nating biconditional statement, ito ay ang pagsasama ng conditional statement at ng converse nito na isusulat natin sa if and only if form. So, sabi nga, a biconditional is true if and only if both the conditionals are true. So, ito ay masusulat sa form na P, if and only if Q. So, let's have our example, no? So, para sa ating conditional, sabi dyan, if it has three sides, then it's a triangle. Pag ginawa natin itong converse, if it's a triangle, then it has three sides. Ngayon, dahil parehong true yung ating conditional at yung converse statements natin, pwede natin siyang i-form into a biconditional statement. So, ang magiging biconditional statement natin ay, it is a triangle if and only if it has three sides. Ngayon, pumunta naman tayo dun sa inverse statement. So, ang inverse ng isang conditional statement ay nabubuo sa pamamagitan ng pag-negate ng parehong hypothesis at ng conclusion. So, ang conditional ay if P, then Q. Ang inverse natin, dahil i-negate natin siya or gagawin natin siyang negative, if not P, then not Q. Magbigay tayo ng ating mga examples, no? So, para sa conditional statement, if you will study hard, then you will pass. So, kung gagawin natin siyang inverse, if you will not study hard, then you will not pass. Next, we have conditional. If you are kind, then you will have friends. At ang ating inverse, if you are not kind, then you will not have friends. So, mapapansin natin na ang conditional at ang inverse, again, they should always be true. Parehas. Katulad nung sa converse, no? Para maging true yung ating statements. Dumako naman tayo sa contrapositive statements. So, ang contrapositive ng isang conditional ay nabubuo sa pagpapalit ng posisyon ng hypothesis at ng conclusion at pag-negate sa kanilang dalawa. So, kung ang conditional statement natin ay if P, then Q, para sa ating contrapositive statement, magiging if not Q, then not P.
So, magbigay tayo ng ating mga halimbawa, no? So, para sa ating conditional statement, if x is equal to 5, then x minus 2 is equal to 3. Kapag ginawa natin siyang contrapositive, magiging siyang if x minus 2 is not equal to 3, then x is not equal to 5. Okay, so we interchange and then we negate. Let's have another example. So we have, if it's a right angle, then it measures 90 degrees. So pag ginawa natin siyang contrapositive, if it does not measure 90 degrees, then it's not a right angle. So again, no? So pinagpalit natin ng posisyon at ninegate natin siya. But always remember, dapat parehas pa rin true yung dalawang statements. Okay, so tingnan naman natin ang mga statements na to if we have one example lang, no? Halimbawa, a triangle with 3 equal sides is an equilateral triangle. So, syempre, para mahanap natin yung mga statements, ililipat muna natin siya sa conditional statement natin or yung if and then form natin. So, if a triangle has 3 equal sides, then it's an equilateral. Okay, so tama, no? Then now, move on tayo sa pag-change sa kanya into converse. So, when you say converse, pinagpapalit natin, we interchange, no, the position ng hypothesis at ng conclusion. So, if Q, then P. So, if it's an equilateral triangle, then it has 3 equal sides. So, ulitin natin, no, yung conditional at ang converse, kapag pareho silang true, pwede tayong gumawa ng biconditional statement natin. So, yung if and only if form natin. Okay, let's move on. So, inverse naman, kung saan ninegate natin yung hypothesis at yung ating conclusion. So, ang example natin, if a triangle don't have 3 equal sides, then it's not equilateral. Okay, so, nakabase siya sa conditional statement, pero ninegate natin ito. And finally, we have contrapositive, no? So, sabi dito, pagpapalitin natin yung position ng hypothesis at ng conclusion, tapos inenegate natin sila. Pag pinagmasdan yung mabuti, ang contrapositive ay nakabase sa, pwede nating ibase dun sa converse, pero negated na siya. Okay, so, let's have this. If it's not an equilateral triangle, then it does not have 3 equal sides. So, ayan yung ating contrapositive. Lagi nating tatandaan na lahat ng conditional statements natin ay may 3 related statements. Yun ang converse, inverse, at contrapositive. All of which must be true para yung statements natin must be considered true. Hanggang dito muna tayo. Salamat sa inyong pakikinig. Kung meron kayong tanong, huwag kayong mahiyang ipaabot ito sa akin. Hanggang sa muli!